Tuloy tayo mga boss. Nawalan tayo ng ano. Naloba tayo. Loba ang ating cellphone na pang video. Okay. Yun ang kanyang itsura oh. Yun oh. Good day mga boss. Yan, meron naman tayo ditong bagong bisita. Rider J Pro. Ang issue naman ito mga boss ay palyado ang kanyang andar pag pagka yung bibilisan mo na yung takbo mo, wala na siya, hindi mo na siya maibirit ng todo dahil nga palyado. Gawa ng itong motor na to, kaya ako naman nasabi na ganon, ay iniuwi ko to dito sa amin, galing to ng Batangas, pinauwi sa akin ng may-ari. So, pinadala niya sa akin dahil para magawa ko, gawa ng pagkadong ko naman to gagawin, hindi pwede dahil wala akong oras para magawa. Kaya ang ginagawa nila, pinapadala nila sa akin para magawa ko na pagka naman nagawa ko, ay satisfied naman sila. Happy naman sila pagka yung ibinabalik ko sa kanila. Hindi naman tayo nasa blay pa. So, ilan na rin yung nagpadala sa akin dito ng motor para gawin ko. Okay naman. So, yan. Sa mga naka-Rider J Pro, ito ay Suzuki Rider J Pro. Yan. Manual clutch siya. So, kung may mga motor kayong ganito, tapos ang carburetor ay ganito, yan. May mga anemble kasil. Mukhang na-repair na din to. So, titingnan natin kung anong magagawa ko dito, kung mapapatino ko to. Pero bago ang lahat, paandarin muna natin para makita nyo kung ano yung kanyang andar. Yan. Una sa lahat, ano to? Hard starting. Start ko muna para makita nyo mga boss kung ano yung starting niya. So, naka-shifter siya. Kaya medyo mahirap. Nakababa na yung kanyang kicker. Yan. Mahirap siyang i-start mga boss. Mahina ang kanyang battery. Kailangan hawakan mo siya dahil pagka hindi mo hawakan, mamamatay. Ayan. Ayan, ganyan ang andar niya, putot-putot. So, bibitawan ko. Ayan, namatay. Kahapon, habang nasa biyahe, ang ginawa ko dito, in-adjust ko yung sa kanyang hangin, tapos doon sa kanyang minor. Wala din nangyari. Kaya ngayon, bubuksan ko to. Tingnan ko kung may magagawa tayo dito. Anong pwede natin gawin? Pagka naman nabuksan natin yan, ay makikita natin kung ano yung posibleng diferensya. So, para sa mga beginner, ay didetalye ko sa inyo kung paano ito kalasin. Meron siyang tornilyo dito, tsaka doon sa kabila. Naka-allen siya. So, kung ano man sukat ng allen o tornilyo nakalagay dyan, kakalasin nyo muna yan. Dito. Hindi pala kita, sorry. Yan. May tornilyo yan dyan, dalawa. Isa dito. Isa doon sa kabila. Natanggalin yan. Tapos, yung tornilyo ng filter. Yan. Hindi pala kita. Yan. Tatanggalin nyo yan magkabila. Unahin natin ang filter. Sorry mga boss ha. Medyo malikot ang ating camera. Na tayong cameraman. So, low light tayo. Busy yung aking cameraman eh. So, geez. Gis na tornilyo.
Mas meron pa sa kabila. Pero nililito to mga boss ng ano ha, ng air filter. Para maluag nating makuha. Tago natin yung tornilyo sa kahit dito sa makina. Pwede yan. Basta hindi siya malalaglag. Hindi naman tayo masyadong maarte sa pagkagawa. Okay lang yan. So yan. Tapos, ay natanggal na. Lulaga ko pa sana to. Natanggal na. Okay lang. Ikot ulit tayo sa kabila. Meron pa dito vacuum. Yun. Tapos lalabas na natin siya dito. Boom. Yan. So ito na mga boss, yung kanyang filter, air filter. Mukhang nabalik ang gas dito ah. Tingnan nyo naman, nabalik ang gas sa air filter. So, yan ang ayusin natin ngayon. Kung bakit siya nabalik. Nabababad tuloy yung rubber dito na lambot oh. Lambot niya, nababad sa gasolina. Bakit nabalik? So, yan. Bukas na mga boss, ang kanyang wala na siyang air filter. So isusunod natin ito, tatanggalin natin. Kung mapapansin niyo mga boss, yung kanyang sa throttle cable nakatornilyo siya. Tapos sa kabila, kung sana ito hindi nakatornilyo, pipihitin na lang natin na ganoon, tapos makikita na natin yung kanyang piston. Yung nasa loob niyan. Nasa loob nito. Kaya mangyayari nito, kakalasin muna natin bago natin ito matanggal. Gawa nang wala tayong space dito para padaanin ng Phillips screw. Ganun baka mamaya, masyadong sobrang adjust nung ano, needle, nung karayom. Yun sana muna titingnan ko. Pero dahil wala tayong space, tatanggalin ko muna itong carburetor. Okay mga boss, nakalas ko na siya. Ang gagawin natin ngayon, kalasin natin to. Halimbawa kayo ang gagawa, unahin yung tingnan to. Baka mamaya sala yung adjust ng kanyang needle. O baka makuha natin sa adjust ng needle. Hindi, hindi na tayo. Hindi na tayo maghahanap ng iba pang issue. Dahil doon pa lang sa needle nakuha na natin. Isa-isang ano, isa-isa ang pag-check. Yan. Tabi muna natin 'to. Chichikin natin. Chichikin natin ang kanyang karayom. Yan, maglag. Tabi muna natin dito. Yan. Ganyan lang. Tapos lalabas natin 'yan. Parang malambot ang spring. Lang malambot ang spring na rin ah. Lambot ang spring na rin boss ah. Stuck ba 'to, boss? Shoutout nga pala sa may-ari nito, si SG Lumugdang. Hindi ko nababanggitin kung taga saan. Baka bawal. So shoutout sa inyo at sa lahat ng mga kasamahan dyan sa
Lima Technology Center. So, paano ba pagkakalas nito? Hindi ko siya makalas. Teka lang. A special tool dito. Wait lang. So, yan mga boss. Kailangan natin tanggalin ang needle. So, pagtatanggal ng needle na ito mga boss, kailangan natin gumamit ng Phillips screw maliit. Yan. Tama. Yan. Close up. Nangangatal-ngatal pa. Yan. Tutulak nyo siya pa loob. Tapos pipihitin nyo siya pa kaliwa. Yan. Paganyan. Ito. Pahapit to. Ito paluag. Tapos bitaw. Yun. May spring pa siya sa loob eh. Tapos saka natin ilalabas. Tap. Ganto. Yan. Diba may spring pa siya. Yan yung pinakaalak ng needle. Tapos si needle. Wow! Nasa wala nga. Anong adjust to? Wait lang ha. Zoom. Saan nakalagay ang iyong adjust? Hirap no, wala akong camera, wala akong cameraman. Yun, patak. Dalawa lang ang kanyang adjustan. Sige lang. Okay mga boss, kung mapapansin nyo, nasa padalwa siya. Kung mapapansin nyo mga boss, nasa padalwa siya. Ito. Nasa padalwa. Kaya ang gagawin, malakas sa ano yan, malakas sa gas yan. Medyo ganang ano eh. Yan. Nasa padalwa siya, medyo malakas sa gas yan. Kaya ang gagawin ko ngayon, itataas ko siya para medyo tumipid siya sa gas. Ano, pagka sobrang gas, isa din yung sa nagiging dahilan para pumalya ang iyong ang andar ng iyong motor. Kaya kailangan natin i-adjust yan sa padalwa para maging balanse yung kanyang paggamit na yung kanyang buga ng kanyang gasolina. Kailangan natin ng tanggal. Yan. Yan. Pagtatanggalin ito mga boss, medyo konting ingat at baka makatalsik. Yun. Tanggal na siya. Tanya nyo ba? Ayun, napakaliit na yun. Huwag na huwag nyong iwawala yan. Dahil pag nawala yan, magiging kulang na. Tatlo pala to. Nasa gitna siya nakalagay. Tama lang naman, nasa gitna nakalagay. Kala ko dalawa lang. Tatlo. Tama lang to, sa gitna nakalagay. Babalik ko na lang, hindi pwede, hindi pwedeng ilagay sa dulo. Tatlo yan eh. Dapat gitna lang yan. Babalik na natin to sa padalawa. Hindi pwedeng i-adjust. Balik na natin siya. Sa gitna.
Hindi dito diferensya nito. Hindi sa needle. Diferensya nito talaga sa carburetor. O, pupunta na tayo sa carburetor. Babalik lang natin to. Okay. Yun. Tapos, dikit natin. Yun. Diba? Yan. Pupuntahan naman natin ngayon ang carburetor at siguradong hindi sa needle ang diferensya nito. Tama yung adjust ng kanyang needle eh. Nasa gitna. Pupuntahan natin ngayon ang carburetor. Hindi na dito. Kailangan lang nating buksan to. At para malaman natin yung position ng kanyang adjust ng kanyang needle. So nakita naman natin na tama naman, ay di pupuntahan naman natin yung ano carburetor, kung ano nangyari sa kanyang loob, bakit ganon. Baka mamaya ay may barado lang, kailangan lang nalinis. Kaya yun, carburetor na ang ating tatargetin ngayon. So yan, ang kakalasin naman natin ngayon ay carburetor. Nang malaman natin ang laman na rin, mukhang na-repair na din to eh. May mga tag dito, may mga gasket na rin ang nakalagay, liquid gasket. Ba't kaya hindi nila nag-ayos? Baka mamaya hindi ko rin ito maayos ha. Nakakabahan ako dito ha. Kaya ganito mga na-repair na tapos pupunta sa akin. Okay, kinakabahan talaga. Wala, hindi kakita dyan. Yan o. May umi-epal doon sa may bandang unahan na yun, no? May channel daw siya, hindi naman, hindi pa naman pinapublic. Kahit isang vlog, wala pa. Hindi ka naman kita mukha mo eh. NANI? Shoutout nga pala kay Kiko Vlog. Kiko Vlog na wala pang vlog. Lobat na. Tuloy tayo mga boss. Nawalan tayo ng ano. Nalobat tayo. Nalobat ang ating cellphone na pang video. Okay. Yun ang kanyang itsura oh. Yun oh. Luban diferensya mo. Bakit ka ganyan? Go overflow daw. So, linisin natin. Tanggalin natin 'to. Tanggalin natin to. Ah, dito ko magagamit yung aking tricks.
magic tricks, magic na tricks pa. Cold storage na tayo. Mga boss, naibalik ko na uli yung carburetor. Tapos pina-under ko na siya. Ganun pa rin. Mahirap pa din siyang i-start, tapos palyado. Kaya ang ginawa ko mga boss, para na din ito sa mga baguhan at saka sa mga may issue na ganito sa kanilang mga motor, lalo na dito sa Rider J o sa kahit anumang motor na underbone. Baka ma-experience nyo to mga boss na nangyari dito sa motor na to. Nalinis ko na yan lahat, na-tune up ko ng ayos, pero ganun pa rin. Palyado pa rin. Kaya ang ginawa ko nga, sabi ko bakit, wala naman ang ibang pwedeng pagmulan. Ang ginawa ko, tiningnan ko yung kanyang top dead center. Tinanggal ko to. Yung takip dito. Tapos, yung kanyang timing dito. Tama dito, tama. Tama dito. Yan. Tama dito. Yan. Tapos, napansin ko mga boss, gawa nang wala na akong choice eh. Hindi ko na lang naipakita sa inyo yung pagbubuo ng carburetor. Dahil meron naman na akong video ng ganyan, hindi ko na pinakita sa inyo. Basic lang naman yan. Ang ginawa ko, yun nga, itinap dead center ko. Natuklasan ko mga boss na tukod aring sa may intake. Wala siyang kagalaw-galaw. Yan. Dito naman sa ilalim, and dinig nyo ba? Dinig ko dito. Meron siyang... Mga boss, andan nyo ang part 2 nito. Lagitik. Ibig sabihin, meron siyang clearance. Punta lang dito sa taas na to, wala. Ibig sabihin, tukod to. Mabuti na lamang, hindi to masyadong tukod. Dahil kung tukod to masyado, ay baka tumama na to sa piston. Makikilo ang barbula niyan. Tapos, di ba, naka-ano naman siya. Naka-timing naman siya. Yan. Oh, kung nakikita nyo, yan. Timing yan. Pag tinignan mo dito yan, nakatiyan. Tapos, pag hinawakan mo to, ang sikip. Kaya mga boss, yan ang gagawin ko ngayon. I-tune up ko yan. Lalagyan ko siya ng gap na pagka hinawakan natin ganon, ay meron siyang clearance. Baka pagka nagawa natin yan, ay titino na to. Okay mga boss, hindi ko na ito papakita sa inyo dahil meron na akong video kung paano mag-tune up. Basta't pinakita ko lang sa inyo yung issue na natuklasan ko dito kaya siya ganun palyado. Okay na siguro yon. Dahil meron na nga akong mga video na kung paano mag-tune up. Okay mga boss, babalikan ko kayo pagka ito ay naayos ko na. So mga boss, pansamantala po ay puputulin ko muna itong video ito dahil masyado po itong mahaba. Inabot ko ito ng 30 minutes. So sundan nyo na lang po yung kasunod dito kung ano po yung title nito. Yun po yung hanapin nyo. Halimbawa, title nito ay Rider J Part 1. So itatype nyo po ay Rider J Part 2. Yun din po yung nasa title nun. Para masundan nyo po yung karugtong nitong video nito. Yan, hanggang dyan na lamang po at maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking video, sa lahat po ng mga subscriber ko, 26,000, maraming salamat po sa inyo lahat at sa lahat po, Luzon, Visayas, Mindanao, meron po tayo ngayong bagyo. So kung sino man po yung nadadaanan ngayon ng bagyo, ay ingat po lagi kayo, safety nyo po lagi ang inyong mga sarili-sarili. Yan. So, kita-kita po tayo sa susunod na video at para mapanood nyo yung karugtong itong video ito at yung mga video ko pa na pwede ko pa i-upload. So, maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye!